Hello everyone! This is Lotong Ilongga. Mayroon akong i-share sa inyong pang-snacks. Masarap ito at hindi masyado magastos ang ingredients. Ito po ang pinatamis na saging. Una, magpakulo muna ako ng 2 cups of water. Ito na po, ilagay ko na ang 2 packs of sago. May colors itong sago na nilagay ko o ilaga ko kasi walang white. Okay lang para colorful. Continuous lang pag-ahalo ng sago para hindi dumikit sa kaserola. After ng mahaba-habang paglaga ng sago, ito na kapag makikita mo nang lumilitaw na luto na yan. So, i-set aside na natin. This time, magpakulo naman ako ng 1 cup ng tubig. So, ito na, idagdag na natin ang saging. Ano ito? Hindi siya overripe na saging. Tamang-tama lang. Ilagay lang natin yung saba na saging in 5 minutes. After 5 minutes, ilagay ko na po yung brown sugar. 3 kutsara, tablespoon ng brown sugar ang inilagay ko. I-adjust ko na lang mamaya kung kulang pa ba yung tamis niya. Ibuhos ko na po ang 1 tasang ginataang niyog. Nagdagdag nga pala ako dito ng kondensada kasi may naiwan pa ako dito sa ref. Yung iba, hindi na. Depende po sa inyo. Ang gusto ko kasi matamis. Hindi siya talaga matatawag na pinatamis na saging kung hindi siya matatamis. Joke lang.
Idagdag ko na po ang colorful na sago. Tuloy-tuloy ko lang siyang hinahalo mga langga para lumapot at hindi siya dumikit sa kaserola. Tikiman na mga langga. Ang lapot niya na. Sarap. Nag-incorporate yung lasa na condense, katanggata, at saka yung brown sugar. At saka malagkit-lagkit na. Yung saging, tamang-tama lang. Hindi siya overripe. Parang kidol. Yung anong tawag doon sa Tagalog? So, ito na po. Luto na ang aking pinatamis na saging. So, patayin ko na po. Sorry. Papatayin ko na po yung apoy. Maraming salamat po sa panonood. Ito po si Lutong Ilongga, ang kusinera niyo sa kusina. Ingat po tayong lahat. Bye!